12 security personnel ni Pilar Vice Mayor Disono nasa kustodiya na ng PNP. Narito ang report. Nagpapatuloy ang investigasyon sa 12 security personnel ni Pilar Vice Mayor Josefina Disono matapos silang sumuko at ngayon nasa kustodiya ng Abra Police Provincial Office. Ayon sa PNP, mga dating miyembro ng militar kung saan Disyembre pa noong nakaraang taon na dumating ang ilan sa bayan ng Pilar. Tukoy na rin ng pulisya ang mga nakasakay sa puting van na umano'y nakaengkwentro ng mga pulis noong Martes. Pinag-aaralan nila ngayon kung anong reklamo ang isasampa laban sa kanila. If evidence warrants, well, cases will be filed. Depende sa posisyon ng mga abogado natin kung anong maikaso kung sakali man. Nasa kustodiya na rin ng pulisya ang 14 na baril na isinuko ng kampo ng Vice Alcalde. Ang mga ito ay dadaan sa ballistic examination at cross-matching. Patuloy pang kinukuhanan ng panayam ng GMA Regional TV Balitang Amyanan si Vice Mayor Disono kaugnay rito. Pero sa una niyang pahayag, harassment umano ang ginawa ng PNP sa kanyang kampo, bagay na mariing pinabulaanan ng Abra PPO. Samantala, nanatili namang nasa yellow alert ang classification ng bayan ng Pilar kung saan mayroong intense political rivalry. Tiniyak naman ng COMELEC na patuloy ang kanilang pagtutok sa nasabing bayan at sa buong probinsya upang mapanatili ang mapayapang eleksyon sa Mayo. Sa ngayon, tiniyak ng mga otoridad na kontrolado nila ang sitwasyon sa bayan ng Pilar at sa buong Abra. Very unfortunate yung nangyari. Pero at least naman andun yung PNP, EFP at na-diffuse kaagad yung tension. CJ Torida, Balitang Amyanan.